Kailangan mo tingnan ng maigi ang nilalakaran mo sa gubat. Dahil ang inaakala mong dahon maaaring isang insekto pala. Ang mga leaf insect o tinatawag na walking leaf ay kilala dahil sa kanilang hitsura na mukhang dahon. Sinasabi ang mga leaf insect ay kamag-anak o halos kapareho ng mga snake insect. Dahil parehas silang nagtatago sa mga predators o nais kumain sa kanila. Kinukopya ng mga leaf insect ang dahon. Gamit ang kanilang flat na katawan at mapusaw na kulay berde, o green at kayumanggi o brown. May ibang leaf insect na may spot o bloodshed sa katawan. O kaya puro kulay kayumanggi ang katawan nila. Para magmukhang tuyong dahon sila. Nakatutulong ang mga kulay nito para makapag-camouflage sila. O di basta makita sa kanilang tahanan sa kagubatan kung saan sila kumakain ng dahon. Mayroon din antena ang mga leaf insect. Maiksi ang antena ng babaeng leaf insect. Samantalang mahaba ang antena sa mga lalaki. Kapag may nakita silang insekto paparating o malapit sa kanila, lalayo sila na parang lumilipad na dahon. Madalas makita ang mga leaf insect sa isla ng Indian Ocean. Sa ilang lugar sa mainland South Asia, Papua New Guinea, Southeast Asia, at Australia, ang sukat ng leaf insect ay nasa pagitan ng 1.1 hanggang 3.9 inches. Pero mayroon din leaf insect mas higit pa ang sukat sa 3.9 inches. At ito ang tinatawag na Phyllium gigantium. Phyllium gigantium ang tawag sa mga babaeng leaf insects. At mas malaki talaga sila kumpara sa mga lalaking leaf insects. Kung totoosin ang mga babaeng leaf insects, ay may mga malalaking four wings na nakakabit sa tiyan nila. Pero wala silang pakpak at sila ang klaseng insekto na flyless. O hindi nakalilipad. Kaya nilang makapag-reproduce o makapagparami kahit wala ang lalaking leaf insects. Nagtatago sila sa mga puno at nilalaglag nila ang mga itlog sa lupa ng kagubatan. Ang mga itlog ay kulay kayumanggi na buto at hindi mahalata. Ito ay manganak pagkalipas ng 2 o 3 linggo. At mananatiling kulay kayumanggi at gagayahin nila ang mga langgam. Ang mga lalaking leaf insect naman ay maliit na four wings. At mayroon transparent na pakpak. Bakit kailangan nila mag-camouflage? Ano ba ang tawag sa ganitong pag-camouflage? Ayon sa mga eksperto, tinatawag itong cryptic mimicry. Ang cryptic mimicry ay ang abilidad ng mga insekto para itago ang kanilang sarili. May dalawang techniques ang mga leaf insect. Crypsis at protective resemblance. Ang crypsis ay tumutukoy sa kulay ng insekto at kung paano magmukhang hitsura ng kanilang tirahan. Samantalang ang protective resemblance ay tumutukoy sa mga insekto na mag-camouflage para maging kahawig ang kulay ng mga natural na bagay. Gaya ng kahoy, bato, o dahon. Tulad ng mga malalaking dahon, nanatili ang mga leaf insect sa kanilang pwesto. Ito ay para hindi sila mapansin ng mga predators. Ang paggalaw ay isang pagkakamali para sa isang insekto na gaya nila. Kung gagalaw sila, dapat gawin nila ito ng mabagal o gumawa sila ng estratehiya. Ikaw, nakakita ka na ba ng leaf insect sa personal? Comment down below. Gusto namin mabasa yan. Subscribe. Click on the bell to turn on notifications.